Alright mga lakotsero, ito konting tip pagka ang inyong mga sasakyan ayaw umandar kahit na malakas ang battery. Ito baka ang ating mga problema. Ang problema ng makina is ito, yung heater plug or yung tinatawag na glow. Ayan, konting tip lamang po mga kalakotsero, ano. Ito, yan, dito yung nakakabit. Yan, oh. Yan, sa butas na yan. Sa mga modelong sasakyan, pag on mo ng susi, nag-automatic na yan na nag-heater. Siguro mga pag on mo ng susi na ganon, mga 3 seconds lang yan. May makikita ka sa dashboard na mayroong parang ganon. Ano bang tawag doon? Yung naka parang tirintas. Ganon yung tapos pag nawala yon, pwede mo nang start. Sa mga diesel engine lang yon, kagaya nito, diesel engine. Ito, ayaw umandar. Siguro hindi namin nagamit ng mga 2 weeks namin hindi napandar. Siyempre, noon pa lang nararamdaman na namin na hard starting na siya. Alam ko, sabi ko, mayroon itong may mga busted na na heater plug o kaya glow plug ito. Itong isa, ito talaga busted na to. Kasi doon pa lang nalaman ko na hard starting na siya nung ginagamit ng mga nagmamaneho. Yan. Yan ang ating makina. Mazda. 2.5 liters yan. Pero ang hinihila niya ay ELF. Yan o, drop side na ELF. Tinesting ko. Ayan, tinesting ko manual. Mano-mano. Isa-isa ito, kagaya nito. May ano, may supply ng 12 volts yan. Ito, pag tinesting ko dito, dapat ano yan, kikislap. Hindi kumikislap. Ibig sabihin, busted. Itong pangalawa, titestingin ko din, hindi kumikislap, busted. Pero itong number 2, may contact siya ng konti. Pero 4 na yan papalitan natin kasi ayaw na talagang umandar. Ibig sabihin hindi na napapainit yung preheat na tinatawag. Gamit lamang yung kanyang mga glow plug. Yan. Pag napalitan natin, try natin mamaya ulit. Balik tayo mamaya. Alright mga kalakotsero, ito na. Nakabili tayo ng glow plug kasi kanina hindi tayo nakabili dahil sarado pa. Ito. Ang binili natin ay ganitong klase. Pareho naman sila ng thread pero mas mas maiksi ng konti yung kanyang thread para itong tip niya mas pumasok pa. Bali ang kalalabasan niya ganyan, tapos babawon pa ng konti, mas malalim yung mapapainit niya. Ganyan ko siya pinagpantay dahil dito sa thread. Yan, sa thread ko na siya pinagpantay para itong tip, itong pinaka-glow niya sagad sa ilalim ang painitin. Ayan, paano tayo? Yan, tinesting natin. Testingin natin. Yan o, may spark. Nag-i-spark. Ito sa medyo madiling konti. Yan o, kita. Try natin kung magpa-fire. Testing. Heater konti. Yon, tumunog. Tunog yan Yon, magkiklik. Tapos mga 7 to 10 seconds. Start. Ayun. Mandar. 1 click. Umandar 1 click. Di ba? Banat. Sana may natutunan kayong konti.
sa ating munting tip. Yan ang tip natin para sa hard starting na makina, diesel engine po.